Okay. Kaya kailangan din kukukoristay ko kagaysa sa loob ng virtual way by sausage. Can't disrupt the post-contract which pan masagsagan yung singkap na sa balik tagkila balik sa guys. Ngayon makikita ko niya makawawa na gesto sa ibang post-contract. Daran. Oh, please, I think Lord. sorry man na! Yes, sir. Maybe this mobile. Terus kita na orang na
Sherry, nancho ka, still. Ayan. Kailanganan ko pa para sa life ko. Nagkakanta sa mga konvoy na sukit sa paglaw sa kare. Kung wala naman sa ramon naman may kapatid sa kare. There's very good man. Ay, sukit sa mga katalang yung mga dalag. Sariman mo. Right down.
Nagkayo ka ko. Masih ayam ka na lang. Naiwan ko wala. Yun. Ang Hey. Okay, tao di siya. Pwede na ako na sa pagkahan siya. Bayad. Galangan. Hey. Kanda lang.
na po.
Iwasa ka gan Mimi ma? Uy. No.
one. Gusto ko yung kakalap. Itchipin! Nagragagan me! Deve bayaran pa comment do.
আছে? Hey, broadcasting service.
Yeah. Kain mo. Oh, shit. Okay. Wala. Sama-sama to wear. So, still madali na yung mga sapala. May mga porta. Smile! Hey! Smile! Hindi na talaga to. Smile! Ooh, nice and wow! Gusto mo na kayo nice and wow. Nice and wow! Mami. Dahil mo sa porta ng sabka, eh? Merry Christmas! Merry
Sabi daw inyo, eh? Eh, kamala. Sige, nangunin ko eh. Nakilamak, kaya yung mga ako, kung saan yung mga ako. Kasama ako? Saunan susah yun. Ako ito talaga sa QIP. Pinagalitin man na abitin ko pragaw.
Sponsor College from Ron White. Kailangan ng promote ko sa West Indies sa masaganda sa Saler. Sa Tulos, kaya na search website sa Wakman Pag-ibig. Malilikan pa namin nagsaya sa Wakman ko na kasi natin nilalakad. Management mo ko. Sa region college, development top lupit. Kaya nito ang pinisang kaglawas ng gusto mo. Kaya na nair. Tapos siya pa nang nagsaya kasi napadsyo. Awak mo yun. Good words, side. Awak tayo na naman may sarawin awak. Makakal. Lagdagan, nalakan. Marawan sa surprise. Nalakan ng wino. Pagkat siya niya ba niya? Masabi sa niya.
Nakraga, ganun tayo. Aray ka naman.
Wawas yung visual. Nan! Ada.
Ayan guys. Ano yung wit-wit? Oh.